Paano mo ba malalaman na gusto ka ng isang babae? Number 1, kahit busy sa trabaho, magagawa pa rin niyang mag-reply sa mga chats mo. Number 2, sa tuwing kasama ka niya, nakikita mo ang tunay na mga ngiti niya. Number 3, palagi ka niyang tinatanong tungkol sa buhay mo. In short, gusto niyang malaman kung sino ka ba talaga. Number 4, mapapansin mo na naghahangad siya ng atensyon galing sa'yo. Number 5, nagsasalo siya kahit wala naman talagang kayo eh. Number 6, kunyari galit-galitan pero nakangiti naman. Number 7, concerned siya sa mga ginagawa mo. Number 8, napapansin mo na minsan naiilang siya sa'yo. Number 9, lagi siyang nakangiti habang nakatingin sa'yo. Masaya siya eh, dahil gustong-gusto ka niya. Number 10, kapag nagkuntuhan kayo, palagi siyang maingat sa mga salitang binitawan niya kasi nga natakot siya na magkamali at ma-turn off ka. Ito ang mga signs na gustong-gusto ka ng babae at sigurado yan na ma-chance ka, kaya i-push mo na. At hanggang dito lang muna mga ka-Ate Lane ha. Maraming salamat po at kung nagustuhan mo ang video na to, please bigyan mo sa Ate Lane ng like, share, and subscribe, and please click the notification bell na rin for more updates. Thank you again. Mwah!